Magandang sa Sunday School. I hope hindi dahil anniversary. Kundi talaga natuloy yung paghahangad na maging bahagi talaga ng gawain ng Panginoon sa araw ng linggo. So mula po sa Valley View Baptist Church, binabati ko po kayo ng isang magandang maligayang anibersaryo ng inyong iglesia. Buksan natin ang ating mga Biblia sa Psalm 23 at babasahin ko lang ang first 4 verses dahil ang ating pag-uusapan ngayong Sunday School ay ang The Lord as our Shepherd. The Lord as our Shepherd. Basahin ko sa New American Standard Bible at ito ang sinasabi, no? The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures, He leads me beside quiet waters. He restores my soul, He guides me the paths of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for You are with me, Your rod and Your staff, they comfort me. Hindi ko na pinasa yung 5 and 6 kasi ito raw, sabi ng mga commentator, ang Psalm 23 is actually divided into two divisions. Yung una is the Lord as shepherd, and then from 5 to 6, kung papansinin nyo, the Lord as host. No? At yung visit, ang tinatawag din sa mga mananampalataya ay ang bisita. So, pag-aaralan natin yung verses 1 to 4. Sinasabi kasi sa 1 Peter 2:25, for you were continually straying like sheep, but now you have returned to the shepherd and guardian of your souls. So, dalawang picture na pinapakita roon patungkol sa sheep at saka doon sa shepherd. No? The picture is about the sheep and the shepherd doon sa 1 Timothy 2:25. At dito, by the way, this is not preaching yet, so interactive tayo. If you have questions, pwedeng magtanong. At I will also be asking you some questions along the way. Ano ang sinasabi nitong condition ng sheep doon sa 1 Peter 2:25? Sa inyong mga version na pinangahawakan. Tupa. Naliligaw. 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 Naliligaw, ano? Naliligaw. Pero mas accurate yung New American Standard Bible dito kasi sinasabi niya always, continually straying. Continually straying. Ibig sabihin, palaging naliligaw. Yun ang picture na pinapakita rito ng 1 Timothy 2:25. Ang tupa ay, kayo ay tulad ng mga tupang palagi ang naliligaw. Continually straying. Hindi natin alam kung ito ay naliligaw dahil naligaw ka lang o talagang gumawa ka ng sariling landas. Itong tupang ito gumawa ng sariling landas. But then, pansinin natin na dahil dito, merong kailangang maglagay palagi sa kanya sa tamang landas. Kaya sinabi roon, ngunit ngayon ay bumalik na kayo sa pastol at tagapag-alaga ng inyong mga kaluluwa. So, anong relasyon na nakikita natin dito? Kung ang tupa ay palaging nawawala, either na nawawala siya unconsciously or consciously. Ibig sabihin, gusto talaga niya maligaw. Anong relasyon na nakikita natin between the sheep and the shepherd? Anong larawan ang makikita natin doon? Kung lagi naliligaw yung sheep at kailangan niya yung shepherd, paano natin sasabihin yung kanilang relasyon, ugnayan? Wala sasagot? Bumabalik. Kaya yung ugnayan, paano natin ilalarawan yung ugnayan sa pagitan ng tupa at ng pastol? Ano yung ugnayan na yun? Ito ay made up ko lang, pero palagi ko ito ang sinasabi ng verse na ito. Ano yun? It is
a relationship that is supposed to be inseparable, sinasabi nila. Hindi pwedeng paghiwalayin. Bakit? Kung wala yung shepherd, laging mawawala yung sheep. Diba? At dahil ganito ay inseparable relationship, at yung bond na yan, yung ugnayan na yan ay indispensable. Hindi maaaring mawala para in so far as the sheep is concerned. So, tingnan natin sa ating pananaw bilang mga mananampalataya at nilalarawan ni Pedro bilang mga tupa na tayo ay laging dapat nakaugnay doon sa pastol. Otherwise, tayo ay laging mawawala. Yun ang thinking, di ba? Yun ang picture dito. Ngayon, tayo bilang mga non-Middle Easterns, hindi natin gaano maintindihan itong picture na ito. Kasi nga, ang nakikita natin dito ay mga goat, mga kambing, lagi natin nakikita picture dito ay lalaki at ang kanyang manok. No? Sa likod mo ba? Sa likod may Coliseum dito, di ba? So, malamang sa hindi nakakita na kayo na lalaki kasama yung kanyang manok. Pero nakakita na ba kayo rito na lalaki, may isang pastor, shepherd na may kasamang sheep? Wala, hindi natin maintindihan. At wala tayong gaanong idea kung bakit ito ang ginamit na picture ni Peter at ito rin ginamit na picture ni David. Pero bago tayo magpatuloy specifically sa Psalm 23, may tatlong katangian ang chief characteristics. Well, ayun, pero pala na. Tatlong karakteristik ang tatlong katangian. May tatlong katangian ang mga tupa. Tumatawa na si Ronnie. Okay. Dikon, ano ang unang ano yung kanyang umaangat na katangian ng tupa? Dumb. Ano yung sabihin ng dumb? Parang isipin nyo kulang sa pag-iisip, ano? Kulang sa pag-iisip. Hindi niya ginagamit ng tama yung kanyang isip. Kaya nga kaya nga ang description ni Peter, continually straying. Hindi niya nagagamit ng tama yung kanyang isip. But that was the design ng Diyos sa sheep. Nilikha ng Diyos ang sheep, hindi katulad ng eagle, hindi katulad ng pusa, hindi katulad ng manok. I-decide ng Diyos ang sheep bilang dumb. At alam niyo, ilang beses inilarawan ng Diyos ang kanyang mga tao bilang sheep sa Bible. Palagay niyo ilan? Ilang beses? Alam, sa Psalm 23 lang ba? Alam niyo kung ilang beses? More than 200 times. Ang tawag niya sa kanyang mga tao ay sheep. Ay sheep, 200 times sa Biblia. Ang reference sa mga mananampalataya bilang sheep. Kaya pagka ikaw ay tinanong, ako ay tupa, tanda natin, ang Panginoon, nung sabihin niya yung, bago tayo magpatuloy doon, okay, sabi ko na 200 times. Ano yung pangalawa? May isang masakit na word sa dambe. Ano yan? Stupid. Sakit, ano? Sheep are basically stupid. Kaya nakikita niyo ba ngayon kung bakit merong relasyon ganon? Bakit kailangan niya ang shepherd? Okay. So, ano yung pangalawa na karakteristik ng
sheep. Alam niyo pangalawa ko, no? Nakita ko doon sa naga, kina Nanay Leti. Madumi. Madumi. Yung sa tapat ng bahay nila doon sa yung upang bahay nila, Pastor Boya Tuntado, may 3 tupa doon na, parang, nga ba yung dreadlock na yung kanya, yung kanyang, at hindi na siya puti, kulay gray na. Kulay gray na yung kanyang balahibo dahil sa sobrang dami alikabok at hindi na nililisan, hindi naliligo. At pangatlo, siya ay, ano nga ba yung pangatlo na rin? Defenseless. Ang tendency ng mga hayop ay mag-herd together. Di ba? Magsama-sama. Magsama-sama sila. Alam niyo ba na kapag ang mga sheep ay nagsama-sama, yung mga kalabaw, yung mga wild carabao sa Africa, pag nagsama-sama yan, takot na yung leon o sino pa man na gustong i-gang up ang isa. Dahil nakita nila, susuwagin na sila. Patatapang na sila. Mga elepante. Ang hinahanap ng mga leon ay yung mga elepanteng nahihiwalay. Kung anumang hayop na nahihiwalay. Pero alam niyo ba, na kapag ang mga sheep ay nag-gather together, pinadadali niya ang trabaho ng hayop. Hindi na shepherd ng hayop. Ng lalapa sa kanya. Pinadadali niya. Bakit? Hindi niya hahabulin eh. What that wild animal has to do is just pick up. Kakain na siya ng sarito, iilahin lang niya. Hindi katulad pag tumatakbo, di magtatakbo pa, at hahabulin pa. Ito, pag nag-gather na yung mga sheep, kukuha lang siya ng isa, hihilahin lang niya. Walang magawa iba. Walang magawa iba. Okay. So that means, mga kapatid, kung ikaw'y mananampalataya, noong sabihin ng Panginoon na ikaw ay tupa, hindi niya, wala sa, tanggalin natin sa picture, na picture na fluffy. Alam mo yung fluffy, sarap yakapin, malinis, na mas maamo, at talagang masarap maging pet. Hindi. Noong sabihin ng Panginoon, sa iyo kapatid, sa akin, at kung kanino pa rito, mula sa pastor hanggang sa pinakabagong miyembro, pag sinabi ng sheep, you're the sheep, you're dumb, you're dirty, you're defenseless. Hindi magandang picture, di ba? Pero yun ang katotohanan natin eh. Okay, sabihin natin, dumb, bakit? Simple, pagiging dumb, bakit? Marami tayong desisyong mali. Eh ginagawa. Alam natin mali, pero ginagawa pa rin natin. Yung iba ginagawa natin dahil hindi natin alam. Yung iba ginagawa natin dahil gusto natin. Kahit alam natin mali. That's being dumb. Dirty. Okay. Titingnan ninyo ako, niyaya niyo ako rito, thinking na ako isang magandang halimbawa ng pagiging makadiyos, banal, at ang buhay ay matuwid. Eh paano kayo i-flash dito yung laman ng utak ko ngayon? Palagay niyo, babalik pa ako rito? Hindi na. Nandyan yung kanino ko galit, anong iisip kong kalasuan, nandyan lahat. Iniiwasan kong tao, hindi pa nandyan lahat. Eh kung lahat ng dumi nga ilagay sa katawan mo, bilang tupa na lahat ng dumi ilagay dito, we're dirty. Wala makakapag-claim dito ng cleanliness na malinis siya. And we are defenseless. Remember, kapag ang shepherd, ang tupa ay hiwalay sa shepherd, napakadali na niyang maging prey ng ferocious animal, whether that be a lion, a bear, a fox, o kung meron pang fox doon sa lugar na yun noon, or wild dogs ng panahon nila. Okay, so let us now go doon sa, with that picture in mind,
And I hope you're convinced. Ito tayo. Ito tayo. Ha? Thank you. Thank you. Naku, pero palit. Pero palit. Pero palit ka na ako. Wala na kasi. Okay na po, okay na po. Okay na, sige. Para sinasabi, tandaan nyo ng gusto. Hindi, glass naman. Ha? Pwede naman linisin. Glass Okay, naman. okay. Tandaan nyo ng gusto, ibig sabihin yan. Keep it permanent in your mind. Ganon, okay. Tingnan natin ngayon, the Lord is my shepherd, I shall not want. Pansinin nyo rito, sabi nga ng isang narinig ko, this is yung summary of the Christian life. Itong Psalm 23. No? It is the summary of the Christian life, itong Psalm 23. Wala ka nakahanapin pa patungkol sa buhay mo bilang mananampalataya. As you plumb the depth, habang sinisisid mo ang lalim nitong passage na ito, marami kang madidiscover kung paano konektado siya sa lumang tipan, sa bagong tipan, and anything in between. Konektado ang Psalm 23. So, sa verse 1, the Lord is my shepherd. Pag sinabing the Lord is my shepherd, pag sinabing Lord dito, yung ginamit na Lord dito ay yung tetragrammaton. Tetragrammaton. Wala na ba tayo, Brad? Ito, baka meron dito. Ayun. Tetragrammaton. Yung word na yung unutterable name of God. Unutterable. Kaya nga yung during the yung pinag-aaral yung mga scribes noon, hindi nila mabigas yan for fear of saying it in vain in violation of the second commandment. Hindi nila mabigkas yan. Kaya during the pag-aaral, hanggang dumating ang punto na ito ay sa ibang translation, it became Jehovah. Transliteration na lang. Jehovah. No? Ngayon, what is this name? Nung sinabi ng Panginoon, the Lord is my shepherd, this is my shepherd, ano yung idea na sinasabi rito? What comes into mind? What comes into mind is yung Exodus 3:14. Yung Exodus 3:14, naalala nyo, pinadala ng Panginoon si Moses. Si Moses sa Egypt. Tama ba? Mali. 3:14. Exodus 3:14, naisip ko Genesis. Exodus 3:14. No? Yung sinabi niya doon sa Exodus 3:14, at kailangan natin intindihin ito before we study the next verses. Exodus 3:14, na sinabi rito ng Panginoon kay Moses ay ganito. God said to Moses, verse 13, then Moses said to God, behold, I am going to the sons of Israel, and I will say to them, the God of your fathers has sent me to you. Now, they may say to me, what is his name? What shall I say to them? God said to Moses, I am who I am. And he said, thus you shall say to the sons of Israel, I am has sent me to you. Yung word dito, ito yun. Ito yun. Ibig sabihin, mahirap nang ipaliwanag ito, no? But the point is, this is the ang word na ito, this is the proper name of God. Ito yung proper name niya na nakapaloob ng lahat ng mga bagay patungkol sa Kanya. Hindi sinabi ng Biblia, katulad na alala niyo yung si Abraham, yung offer niya si Isaac, tapos nagkaroon ng ram na yung sungay doon sa ticket, no? At ang sabi ng Panginoon, ang sabi ni Abraham, ang tawag sa Panginoon ay Jehovah
Jireh. He provides. Sa iba naman, Jehovah Nisi. Sa iba naman, Jehovah Sabaoth, the Lord of Hosts. Jehovah Shalom, the Lord of Peace. Bakit ito lang sinabi niya? Doon sa verse 1 ng chapter 23 ng Psalm 23. Bakit? Kasi nakapaloob na dyan lahat. Yung pagiging Diyos niya, lahat ng katangian niya, na alam mo, hindi mo alam, lahat ng katangiang nararamdaman mo at hindi mo nararamdaman. Lahat ng katangian niya na pag-aralan mo na at pag-aaralan mo ay nandoon na. God's shepherding brings with Him His Godhood, yung pagiging Diyos niya, at yung kakumpletuhan ng kanyang pagiging Diyos. Sa Bagong Testament, sa Bagong Tipan, sino itong shepherd na ito? Si Jesus. Paano natin masasabi na si Jesus ang shepherd? Sabi yan sa John 10:11. Sabi sa John 10:11, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Alam na natin yun, ano? Okay. Anong description dito ng shepherd na ito? Anong description ng shepherd na ito? Ha? Good. Okay. Good. The shepherd is good. Ano, pag sinabi natin good, what do you mean by that? Kaninong standard ng good na sinasabi natin? Ha? Diyos. The standard of God's being good is based on God's goodness. Okay. Ayan. Ay kakaintindihan tayo. Nasusundan niyo ako. Mag-cite kayo sa Biblia where God said, where God has shown what the meaning of good is. Mag-cite kayo sa Bible na sinabi ng Diyos, good. Ha? Genesis. Ano sa Genesis? Ano sa Genesis? Creation, di ba? Okay. Mga very literate ang ano, no? Molino Grace, ha? Talagang pukpuk ni Pastor, ano, no? Boy, dadala. Pastor Boy. Okay. Good. Ano sabi dito sa ano ba ito? 1 verse 10. Let the God called the dry land earth, and the gathering of the waters he called seas, and God saw that it was good. And then verse 12. The earth brought, etc. And God saw it was good. Verse 18, nakalagay din, separate the light from darkness, and God saw that it was good. 25, nakalagay dito, and everything that creeps on the ground after its kind, and God saw that it was good. And then, He capped everything in His creation. Pagdating doon sa verse 31, nasabihin niya na God saw all that He had made, and behold, it was very good. So pag sinabi ni Kristo na good shepherd, He's referring to this. The standard of good ito. Okay, maghanap kayo sa creation na hindi nyo kailangan. Hindi kailangan ng mundo. Maghanap kayo. Wala. Wala kayo. Appendix. May use din daw yan eh. Hindi pala ma-discover ngayon ng mga scientists o mga researcher kung anong gamit ng appendix for now. Appendix seems to be useless. Ako, wala ng appendix. Parang okay na. Pero hindi natin alam. But that is there because God saw it was good. Diba? Bakit 5 daliri mo, hindi 2? Bakit ang mata mo, 2, hindi 1 dito? Sa gitna. Because God saw it was good.
What's the point? Wala kang itatapon. There is no excess of good. There is no existence of bad. Eksakto sa pangangailangan ng ating kaluluwa. Kaya nga ano sabi doon sa second phrase? The Lord is my shepherd. The good Lord is my shepherd, and therefore I shall not want. Hindi ako mangangailangan. And that is stating the negative in a negative way. Anong positive way of stating I shall not want? Paano sasabihin ko sa positibong statement? I shall not want. I shall not want. Kung ang Panginoon ang iyong shepherd, you shall not want. How do you state positively that statement? I have everything that I want. Mahirap yung kotse, yung story ng di ba? I have everything that I need. Isipin mo yun. Isipin mo yun kung ang Panginoon ng shepherd mo, lahat ng kailangan, ay nandun na. Hindi ba kayo na-amaze doon? Kung ang Panginoon talaga ay yung shepherd, ikaw na dumb, dirty, and defenseless, nandun na yun. Lahat ng kailangan mo nandun na. Dahil ang Panginoon na yung shepherd. At makikita natin sa mga susunod na verses na ating babasahin. Ano yung mga pangangailangan ng kaluluwa na magiging dahilan kung bakit hindi ka na mangangailangan? There are 3. Medyo bibilisan ko, ha? Okay. There are 3 things na nakikita ko dito. Actually 4, no? Tingnan natin, balikan natin ang Psalm 23. He makes me lie down in green pastures. Sa Israel, hindi lahat ng lugar ay green pastures. May mabato, may matinik, may mga cliffs, may mga rocky, may mga barren, at meron din mga verdant, may mga berdeng lugar. So, ibig sabihin, ang shepherd, dadaling ka talaga sa lugar na yon. Ang sabi nito, the Lord is my shepherd, He makes me lie down in green pastures. Well, symbolically, this speaks of yung pagkain. Diba yung pagkain? Bakit ang Panginoon ay good shepherd? Alam niyo ba sa Israel, dahil nga ang sheep ay dumb, he eats everything ng berde. Kinakain niya lahat ng berde, even poisonous weeds. Kaya ang gagawin ng shepherd, hindi sapat na napdala niya doon yung sheep, doon sa isang lugar na berde, mag-inspection siya for poisonous weeds. At bubunutin niya yun. Yung mga yun, parang hindi makain ng sheep. That means, sisiguraduhin niya na hindi lang pasture, kung hindi green pasture. Kasi ang Panginoon ay hindi hireling. Yung upahan, wala siyang pakialam. Importante sa akin, madala niya sa pasture, mapakain niya, regardless kung anong kakainin nun, makainom, and then makauwi. Yung shepherd ang Panginoon bilang shepherd, dadalhin kayo sa green pasture. Pag sinabing green, ibig sabihin, fresh, sariwa. Sariwa, nakakabusog. And in our case, bilang mga sheep, we need fresh food, spiritual food para laging nourish yung ating kaluluwa. Ngayon,
Alam niyo ba yung ginamit dito ang word na lie down? Yung lie down dyan. He makes me lie down in green pastures. Ano ang isang pangangailangan natin? Ano ang meron tayo na wala ang mananampalataya nung tayo hindi pa mananampalataya? Nung hindi ka pa mananampalataya na meron ka na ngayon. Ano yun? Ha? Ano na? Pakilakasan para puro yung huling ano eh. Ano? Pero tama yun. Ano yun? Ano na? Anong meron ang mga mananampalataya na wala tayo ngayon? Ano? Ha? Peace. Shalom. Peace. Pag sinabing peace, ang idea natin bilang mga Pilipino, payapa lang, the absence of disturbance, the absence of gulo, the absence of war o pag-aaway, conflict. No, hindi yun ang idea ng mga Hebrew when it comes to peace. Ang pinakamalalim na kahulugan ng peace sa simpleng pananalita ay kumpleto. Kumpleto. Kapag kumpleto ka, yun nga, because God is your shepherd, you have everything you need. Paano kang humiga? Pagka natulog ka, paano kang humiga? Paano? Ha? Nakatagilid ang gano'n, parang secured ako. Feeling ko secured ako. Pero fetal position, secured siya doon. Diba? Alam niyo yung lie down dito ginamit na salita ay yung naka-stretch out. Nakakita na kayo ng tupa na naka-stretch out, nakaganon. Hindi na nakaganon siya. Nakaganon siya. Naka-stretch out lahat ng kanyang mga paa. Kasi may peace siya. Kumpleto. Stretch out yung kanyang position in such a way kasi nakakasiguro siya, meron siyang kakainin. At hindi lang yun, meron siyang iinumin. Alam niyo ba kung paano ang mga sheep, because of their, binigyan ng Panginoon, kahit pag-down siya, binigyan siya ng Panginoon ng a little common sense. No? At yung common sense ay pagdating sa tubig. Sa tubig, hindi takot siya doon. Ang mga sheep ay takot sa mabilis na rushing water. Takot sila. Kasi, ang tendency, alam nila na kapag sila pumunta sa tubig, mahirapan sila bumalik. Masusog yung kanilang, fleece, sila ay lulubog, malulunod. So, binigyan ng Panginoon ng common sense ang sheep sa bagay na yun. But then, hindi nila kaya uminom on their own kapag sobrang bilis ng tubig. So, kahit pa mauhaw sila at ikamatay na nila, hindi sila pupunta doon sa tubig. So, they need a shepherd. At yung shepherd, ang gagawin ng shepherd, maghahanap siya ng mga bato. Yung mabilis na rushing, rushing water na, stream of water na yon, ay gagawa siya ng dam kung saan papasok yung tubig. Una, hahanap yung shepherd ng isang lugar doon sa along that stream kung saan yung slope ay gradual. Hindi yung kantil, yung biglang babagsak, kaya rugged. No? Hahanap siya ng isang lugar doon kung saan yung pwedeng mag-lie down yung sheep at uminom. Ang gagawin niya pangalawa, pag nakakita niya yung spot na yun, hahanap siya ng mga bato, haharangan niya yung rushing water na yun. Gagawa siya parang para yung pagpasok dito ng tubig ay babagal pagpasok sa loob. So, ibig sabihin, doon iinom yung mga sheep. Kaya nga sabi dito sa verse 23 at verse 2 ng chapter 20, He leads me beside quiet waters. Hindi stagnant, still. Ibig sabihin yung malinis na yung kanyang kilos ay hindi
gulat sa kaluluwa. Okay. Verse 3. So far, may tanong ba tayo? Wala. So he nourishes me, verse 1. He refreshes me. Sabi dito sa verse 3, no? He restores my soul. Ang gawa ng shepherd is not only to feed and water the sheep. Hindi lang yun. Yung talagang shepherd. It is also to make sure that the sheep regain their strength. Katulad ng example doon, katulad sa picture ng na Apostol Pedro, always straying. Ang sheep ay talagang may tendency tumayo. And sometimes, hindi na napapansin sila ay napapalayo na ng gusto sa kanilang herd. Doon sa herd, nawawala na sila. And because of that, they become now the object ng prey. Easy prey na sila. Madali na sila lapain. So, anong gagawin ngayon? Anong gagawin ngayon ng shepherd? Hahanapin yun, di ba? At usually, kapag naliligaw na ang sheep, at napansin na niya, eventually, napansin niya, parang tayo, di ba? Pagka tayo mga nasa pananampalataya, pwede ko pang gawin ito. Tingnan ko pa. Di ba? Ang tendency natin mga mananampalataya, because of our spiritual foolishness, tinitingnan natin kung hanggang saan tayo pwedeng maglakad. Di ba? Pwede ba akong mag-worship ng umaga na matutulog ako alas 2 ng umaga? Konting enjoy pa, konti pang enjoy. Di ba? Sinusubok natin, di ba? And then pinabukasan, alas 7 na. 9 o'clock na yung worship. Ganun tayo kadam. We always try to look for what is the most we can, the farthest distance we can traverse or walk away from the shepherd. Ganun tayo. Nakapin natin o hindi. Nag-experiment tayo. Suddenly, just to find out later yung effect ng ating ginagawa. May effect. Hindi naman tayo niligtas ng Panginoon to save us from the consequences of our sins. Niligtas pa tayo to save us from the consequences of our sins now? No. May pararanas na yun. Kaya marami akong mga kilala mga mananampalataya na namatay because of cancer sa lungs. Dati sila manginginom. Iligtas ba siya ng Panginoon ay nawala na yun niya? Effect ng kanyang pag-inom? Hindi. So, ano mangyayari nun? Ano nangyayari sa isang sheep na na-stray na palayo sa Panginoon? Palayo sa kanyang shepherd. He suddenly realizes the consequence of his straying. Ano nangyayari? Nakakaramdam niya siya ng takot. Kasi mag-isa na siya. Wala na yung strength niya. Kasi mag-isa na siya. At nandoon na yung effect ng kanyang mga ginawa. Nakapagod na siya, nag-stress na siya, nagugutom na siya, nauuhaw na siya. And he loses his strength. Okay, ano mangyayari ngayon doon? So, ang gagawin ng Panginoon bilang good shepherd, naalala niyo ba yung illustration sa 99 and 1 sheep was lost? 99 sheep na iniwan doon sa yung parable na yun of the lost sheep. Anong ginawa noon? Meron kami magandang illustration sa mga anak ko yun, maliliit pa sila. Yung naliwanag sa akin ng picture ng shepherd na yun, na gabi na yun, nagsakpat siya ng kanyang mga dapat dalhin, baba, sulo, pamalo, and then naghanap siya kung saan tingin niya pinuntahan. Only to find out a sheep scared, hungry, thirsty, and almost dying. Ano gagawin nun? Paglalakarin ba niya yung sheep pabalik? Ahampasin ba niya ng pamalo na? Ang kulit mo
Kaya anong ganun kayo sa atin ng Panginoon, ano? Ang tigas ng ulo mo, ah. But that is not the good shepherd. Ang gagawin niya, alam niya, mahina. Ano masabi ng description sa Panginoon? Yung weak na pag ano na, paputol na. Sa New Testament, hindi niya babaliin yun. Pangangalagaan niya para lumakas ulit. Ganon kaganda yung good shepherd. Ganon kabuti siya. Yun ang good shepherd natin. So ang gagawin niya, isasampan niya sa kanyang balikat at dadaling pa uwi at ilalagay doon sa sheepfold. Safe with other sheep. Saan yung safe na sheepfold na yun? Palagay niyo. Saan yun? Sa isang Bible-believing church. Isang Bible, hindi church. Bible-believing, practicing church. Hindi ba sa church? Liwanag yan? Sa isang Bible-believing, practicing church. Nandito ang safety. Okay. So far, may tanong pa ba? 10 minutes na lang. May tanong pa ba kayo? He leads me, He guides me the paths of righteousness for His name's sake. Okay. He leads me to the right direction. Tandaan natin that all our actions, especially away from God, bring trouble to our souls. Diba? Yung mga ginagawa natin, I could say, na kung ano ako ngayon, with all my hardships, with all the joys and hardships that I am experiencing and suffering now, are the result of my actions previous. Kung ano ang ngayon, kung ano ang nangyayari ngayon, hindi yan nangyari ng ganon. Nandyan because of your previous actions. At ang Panginoon ay willing na ibalik ka sa tamang direksyon. Because we are always straying, He will always lead us to the right direction. Yun ang gagawin niya. Ang iba nagtatapos lang, ibang mga mananampalataya nagtatapos lang dito sa verse 2. At saka hanggang sa verse 3a, restores my soul. Nawawala yung 3a, 3b. He guides me the path of righteousness for His name's sake. Nagpapatuloy sa sarili ng direksyon. Ayaw nila. Nakakita na kayo ng goat, kaya ang goat, kaya tinawag na goat yan, dahil kapag kaya na yung wild goat, kapag hinilang mo yan, talagang magwawala yan. May mga sheep minsan na ganun. Talagang kakagatin yung kanyang shepherd. Iba kinakagat yung under shepherd. Ewan ko si Pastor Boy, maraming kagat siguro to. Sana hindi kakagatin. Sa likod usually. Maraming ganun shepherd. Maraming ganun sheep. Nalilimutan ng reason ng Panginoon ay hanggang verse 3. To lead you into the right direction. Bakit? Ano ang dahilan? For His name's sake. At what's the point here? At tanggalin natin yung pag-iisip ng maraming mga mananampalataya ngayon, lalo na mga kilalang churches na come as you are, di ba mga ganun, come as you are welcome here, God will accept you as you are, mga ganun ba mga idea. And so, pag lumabas sila, as you are, ganun ka pa rin. Enjoy mo kasalanan mo. Yung dati mo ginagawa ng masaya, gagawin mo. Kasi tinanggap ka naman as you are eh. Pero wala yung leading in the right direction. Bakit? Kasi concerned in shepherding a sheep shepherding the sheep, God is concerned for His own glory.
Kaya ang tungkulin natin mga sheep ay sumunod for His name's sake. Nawawala tayo doon. Kung minsan, o kaya naman minsan ay madalas. Nawawala tayo doon. We want our own way. Sabi nga sa Isaiah 53, we are like sheep, have gone astray, have gone His own ways, their own ways. Ganon ang picture sa atin ng Panginoon. Laging nag-i-stray, laging lumalayo, laging ginagawa yung gustong gawin niya. Okay, may tanong ba so far? For His name's sake. Hanggang verse dapat isipin natin, the passage speaks not of the sheep. Ang emphasis dito ay hindi yung sheep. Pag binasa natin ang Psalm 23, hindi uppermost sa ating isipan yung tungkol sa sheep. Ang uppermost sa ating isipan yung tungkol sa shepherd, kaya the Lord is my shepherd. Kaya lang, sa brokenness natin, sa pagiging makasalanan natin, may mekanismo, may mekanismo sa ating isipan na ang nakikita lang natin, gusto natin makita. Di ba? Gusto lang natin makita, katulad nung sinabihan ako kay Pastor Manny na kinakausap ako tungkol sa pagtuturo sa hapon, just mamaya dapat supposed to be. Pagkakaintindi ko ay atin lang ako doon makikinig. Kasi lang prinogram kong isip ko na marinig. Sinabi ng anak ko, ikaw magtuturo? Ha? Ang paano magtuturo ngayong hapon? Yun ang sinabi niya, nagtutuda ako. Pero binigyan ko na rin ng benefit na baka tama yung sinasabi niya, tama ka. Sabihin, nakaprogram ang ating isipan sa pagiging makasalanan natin, gusto lang natin makita yung gusto natin makita. Kaya pagka binasa mo, kaya nga lahat ng mga mananampalataya, lahat ng mga tao na namamatay gusto ang Psalm 23. Nalilimutan nila yung His name's sake. Na biglang, He restores my soul. He guides with the path of righteousness. Gano'n na. Diba? Wala na. At nangyayari sa atin yun. And I would like to emphasize na ito ang pinakadahilan kung bakit nagsishepherd ang Diyos sa atin para sa kanyang kaluwalhatian. Hindi dapat minamambo lang natin na do everything for the glory of God, whether you eat or drink, do everything, gano'n na. So far, so good. Nagkakaintindihan tayo. Malapit na tayo matapos. Meron bang tanong? Meron ano? Wala? Reaction? Violent or otherwise? Wala? Okay, sige. Tatapos na tayo rito sa verse 4. Classic example pa na sinasabi ko kanina about gusto na natin makita, gusto natin makita. Nangyayari ito usually kapag may nagliligawan na, di ba? Nagliligawan na, yung bang ligawan na, talagang puro puso lumalabas, mga picture ng puso lumalabas sa pagitan nila, pag nagkikita sila, mga mata nila, crossing puso, everything. No? Sabi nung mga kapatid, mag-isip kang mabuti, di ba? Isip ka mabuti. Ang sabi mo, mananampalataya naman yan, di ba? Unequal joking. Di ba? Kapatid, baka hindi magkasunduin yung mga brain waves. O kaya yung status ninyo, baka apihin ka niyan. Mananampalataya naman siya. Yun ang gusto nyo makita. Mananampalataya naman yan. Palagay ko, everything, naniniwala ko everything will work out. Ayaw nyo makita yung negative. Ganon tayo. At marami regret
what happens later. Kapag naisip nila, oops, mali pala yung aking direction, ano yung nangyari sa atin? Okay, so, naano ko lang, naisip ko lang yan. And then lastly, dito tayo sa verse 4, even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. At dito nais kong ipaunawang ilang bagay. Okay. Tatlong bagay nais kong ipakita rito. Una, we will walk through. Ano ibig sabihin walk through? Dadaan tayo sa gitna. Dadaan tayo sa gitna ng libis ng lilim ng kamatayan. Ibig sabihin, hindi natin maiiwasan. Ang sabi ng Biblia, even though, kahit na, hindi sinabi ng salmo, ng awit, na if I walk through. The servant is not above his master. Kung nakaranas ng suffering ang master, bakit ini-expect ng mananampalataya ng disciple na siya ay makakaiwas dito? But you know, that's happening sa mga mega churches. Diba? Ano ang standard na sagot para sabihin kaya ka naghihirap? Kasi kulang ang iyong pananampalataya. Kaya ka naghihirap. Kaya ka naghihirap, kaya yung sakit mo hindi gumagaling, kaya yung problema mo lumalaki. Well, maybe because pinagbawal sa kanyang ganun, umiinom pa rin siya. Sabi huwag gawin ito, hindi ginagawa niya, maaaring ganun. Pero regardless, sundin man natin o hindi, or even if sundin natin ang mga sinasabi ng Panginoon, living in a broken world brings with it walking through the valley of the shadow of death. Kaya mga kaibigan dito, hindi ipapangako ng iglesia nito, I believe at ako naniniwala, na kapag ang ikaw ay nanampalataya kay Jesus, nagpasap sa kanyang pagiging Panginoon, mawawala ka ng problema. No, you have to count the cost of discipleship. Magbilang ka. It will cause you emotional pain. It will cause you financial loss, kung loss mo ituturing yon. It will cause you psychological, relational loss. Maraming mawawala siya. But then, what you gain is worth more than what you will lose. Kung naniniwala tayo sa Psalm 23. So, we will walk through the valley of the shadow of death. That's one. Siguradong dadaan. Pangalawa is hindi tayo mag-i-stay sa valley of the shadow of death. You will not stay there. Supposed to be kita pag mag-stay doon. Mga may pangatlo na wala yung pangatlo sa ano ko. Mga ben? Pangatlo kasi sa isang lesson ko yun. Tatlo yun eh. We will walk through the valley of the shadow of death. Pag sinabi natin valley of the shadow of death, anything painful is short of death. Some will experience darker and deeper valleys. Some will not. So huwag tayo mag-isip na kaya mo dinadana siya mabigat na yan because may kulang ka sa pananampalataya. Don't judge other people because of what's happening to them. Huwag niyong husgahan yung mga tao. Bakit kaya siya nakakaranas ng ano na? Especially if you do not know yung history ng taong yun. Diba? We easily judge other people. Madali natin husgahan. Kaya nangyari sa kanya kasi ganito. Not knowing the reason behind. Tanggalin natin yun. Siya nakakaranas ng mabigat na pagsubok. Siya may cancer. Siguro, katulad doon sinabi ng Panginoon ng mga apostol, nagkasala ba yung kanyang mga magulang kaya ganyan siya? Ganun thinking natin eh. Kaya bulag siya ngayon.
Di ba ganun tayo mag-isip? Mahirap yan kasi ganito. Ito maraming problema kasi ganito. Etong taong yan, yung kanyang sakit, ano yan, pagpalo ng Diyos yan. The point is, mga kapatid, dito sa iglesia nito, in this sheepfold, may iba-iba tayong valley na dinadaanan. Yung iba, medyo yung kanyang valley, hindi pa gaano madilim yung shadow, yung iba, madilim at makapal. Our duty is to be in that sheepfold, ministering to one another under the good shepherd. Okay. Ano pa? Panghuli na ito. It is not the road that matters. It is the company that we have along the road. Hindi dati pinag-uusapan dito, ano ang dinadaanan sa valley na yun. Ang pinag-uusapan dito, sino kasama mo? Ikaw kaibigan, nagpapatuloy sa sarili mong daan, don't expect na ang si Yesu Cristo ang shepherd mo. You will not only walk through the valley of the shadow of death, you will walk. You are walking the path of death itself. Dinadaanan mo ngayon ang daan ng kamatayan. And that is the end of your path kung hindi si Kristo ang iyong shepherd. Okay, so 10:15. I'm sorry, talagang pasensya na. Meron ba kayong tanong? Meron kayong pagkiliwanagin? Hindi ko na diniscuss yung iba dahil tatagal tayo. Wala na? Gusto na magkape? Kape o konting snack? Sige, manalangin tayo. Salamat Panginoon sa mga salita mo ito at help us to persevere sa aming pakikinig at makita po namin ang malaki kapakinabangan ng aming kaluluwa sa aming pinag-aralan. Salamat po Diyos at muli pagpalain niyo ang nalalabing mga oras ng araw nito, this glorious day na ginawa mo para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus. Amen.